Hello mga ka-PPG, kung marunong kang mag-Facebook, kung marunong kang mag-scroll ng TikTok, marunong ka rin mag-comment ng first kahit 3 days na yung video, congratulations! Kaya marunong ka rin mag-upload sa YouTube. At ngayon, ang tutorial natin, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-upload ng video sa YouTube. Kaya relax lang, hindi ito board exam, hindi rin ito lecture, at higit sa lahat, walang recitation. Kaya simulan na natin guys! So punta tayo dito sa Google Chrome. Then automatic si Google Chrome lalabas, ay hanapin natin yung isang account na kung saan yung ginawa natin dito ay puro tutorial. Ngayon hanapin natin si YouTube. Itong YouTube na ito, kung nandyan ka na ngayon sa YouTube, edi wow, nandito ka na pala guys. Unang-una sa lahat ay kailangan ko lang mabalikan yung ating mga naunang upload na content. Yung paano gumawa ng Google account, paano gumawa ng YouTube channel, at paano gumawa ng banner. At yung mga previous ko na vlog, mayroon din na akong naunang paano mag-upload ng video sa YouTube. So ngayon guys, ipapalo up natin ito by series para maintindihan nyo ng mabuti. Ang unang-una sa lahat ay dapat mayroon ka na rin na i-prepare dito na ganito guys. May naka-prepare ka na rin para dire-diretso yung pag-upload mo. So kung makikita nyo dito, mayroon akong na-prepare na title, mayroon din akong na-prepare na thumbnail para itong tutorial na ito. Purposely tutorial lang guys. So makikita natin dito sa naka-word, dapat naka-prepare na yung mga ganito mong title at saka description, para mas madali mamaya. Balik natin sa taskbar, tapos i-open na natin ito. Paano nga mag-upload dito? So, ang gagawin natin guys, ay unang-una, naka-prepare yung video file natin, no? Para madali na lang piliin mamaya. And then, pangalawa, pwede mong i-click itong profile mo dito sa upper right side. And then, hanapin mo yung YouTube Studio. So, tayin natin na mag-open. So malinis ito guys, no? Wala pang laman. Pwedeng nandito yung upload video, no? Nandito rin yung go live and create post. So pwede dalawang pupuntahan natin. Pwede dito din sa ating channel mismo. Nandito na rin agad yung create. Once na i-click mo itong create, once na i-click mo yung create na yan, mayroon ng pagpipilian dito guys. Upload video, go live, create. I-create natin dito guys, and then upload video. For the purpose of tutorial, hindi ko na in-edit yung video na i-upload natin. Isi-select natin ito guys. Pupunta tayo dito sa aking file. Hanapin natin yung ating mga i-prepare. So ang i-prepare kong video ay ito. Click natin to guys, no? So ang isa pang kwan dito guys, no? Ang isa pang tips dito, no? Piliin mo yung video na gusto mo bago i-upload. Siguraduhin mo tama yung video na i-upload mo. Baka akala mo tutorial, yun pala binidyo mo na ulam nyo. So pwede mo rang i-edit yung title dito. So ano yung title? Yung pinakita ko kanina. I-open natin yung folder natin. So automatic dito yung title. Kukopyahin ko lang yan. Ibabalik ko doon. And then ipipaste ko dyan. Copy paste lang. And then yung description, pupunta din dito ako kasi na-prepare ko na yung description. Kukopyahin ko lahat yan. And then next, kukopya ko yan. May description na yan. Ang sunod na gagawin natin guys, no? Upload thumbnail. So, unlock more on YouTube. To add custom thumbnail, verify your phone number. So, i-verify natin yung phone number. Kasi first time nito, press na press ito guys, no? So, i-click ko yung phone number ko. Text verification. So, yung number ko. So, next. Yan. Hintayin natin yung verification na papasok dito. So, nandito na si Google, yung verification code ko. 6-digit na verification code. Yan. Isasubmit ko guys para ma-verify. So, phone number is verified. Naka-verified na guys. So, you're set. Got it. Sabi niya. Kasi bago ito, press na press. Ito yung kaibahan sa mga dati nang nag-upload kaysa yung first time na mag-upload. Yan, description. Next is yung thumbnail. So, ang ilagay natin, itong thumbnail na ito.
Hindi kailangan sobrang daming text. Kailangan 3 to 5 words lang dito guys. Malaki at malinaw na basahin. Ang next natin dito naman ay yung ating playlist, no? Create playlist. New playlist, no? Ang ilalagay natin dito na title is My YouTube Tutorials. Tutorial. Yan. Ano yung description niya? So, bahala kayong maglagay dito. Guide to new content creator. Nasa sa inyo na. So, kailangan natin yung visibility niya naka-public. Lahat ng viewer. So, language, select mo. Kailangan one-time verification. Wag muna, no? Basta ang purpose dito, may turo ko sa inyo kung paano yung step ng load. Create tayo. Mag-upload. So, done. May YouTube tutorial, piliin mo yan, done. So, nakapasok na sa playlist. So, sabi niya, dito, yes, it's made for kid. No, it's not made for kids. So, i-click mo itong. So, yan, ang nakikita nyo dyan. Ngayon, i-show more mo muna, no? Para makita mo kung ano pa yung mga other na inputan mo. Yung hashtag, gagawin natin dito, kopyahin natin itong hashtag na ito, copy, tapos, balik mo doon, Control B, isa-isain mo, no? Para kasi kung kinopya mo na mensanan, hindi sila maghihiwalay. Ganun yung technique yan. Yan. Ganyan mo guys, no? Ganyan. Hanggang matapos, no? So, for the purpose na tutorial ito, depende na sa'yo kung ilan yung ilalagay mo dyan na tags mo. Okay na yan. Select language, hindi na ako naglalagay dyan, no? Dito, category, ang ginagawa ko sa aking vlog ay how to and style. Ito yung ilalagay nyo, personal vlog. Then, comment, basic, yan na, basic moderator, top. Next na guys, no? Yan, next. So, dahil bago ito, fresh na YouTube natin, walang masyadong pictures na nagpapakita. Yan. Add and screen. So, add and screen, ano yung mga ilalagay mo dito, style o ganitong style, bahala ka kung ano yung diskarte mo. So, save. Yan. So, ano yung cards mo? Wala pa naman yung playlist. Isa lang yung playlist mo. So, i-click mo lang yan para mag-save. Next. So, no copyright issue. Next. So, kung gusto mong i-publish na agad, public. Pwedeng everyone can show your video or set as premiere. Pero ang ipinapakita natin dito ay kung paano lang mag-upload. Kung gusto mong i-set na premiere, nasa sa inyo yan. Sa susunod na tutorial ko yan. Ngayon, ang gagawin lang natin, automatic. Once na i-upload natin ito, mapapublish agad. So, next. Ganyan lang. So, ayan guys. Na-publish na agad dahil maliit lang itong video na ito, hindi niya na kinailangan ng masyadong delay ng oras. So, na-publish agad. Kung gusto mong kopyahin para i-share mo sa mga kasamahan mo sa YouTube, pwede na yan. So ganito lang. Ito yung bagong upload natin na video. So, i-delete natin ito guys dahil hindi natin na ituloy kanina ito. Yan. So, ito yung fresh na bagong upload natin na video. Para gusto nating panoorin. Yan. Panoorin natin. Yan. So, ganun lang guys ang gagawin natin, no, sa ating first time na pag-upload ng video. At ayun mga ka-IPPG, kung natutunan mong mag-upload ng video dahil sa tutorial na ito, mission accomplished. Pero kung hindi mo pa rin alam, walang problema. Balikan mo lang ang video na ito. At kung nalito ka pa rin, balikan mo ulit. Libre lang naman. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe at mag-comment. Ako si IPPG Vlog. At tandaan, hindi kailangan magaling agad. Ang importante, nagsisimula ka. Kita-kits sa susunod na video tutorial tips. Bye-bye guys!